Hello friendship! Welcome to my channel. So today's video, hindi muna ako mag-upload ng craft. Actually, may upload na akong craft. Pero ngayon, may share lang ako sa inyo kasi I'm very happy and very excited na i-share ko rin sa inyo itong products na to. Well, last year, nung before naoperahan ako ng endometrial cancer, inaano kasi dito sa Korea, iti-test ka lahat, baka mayroon ka pang isang sakit, tapos yung iniinom mong gamot hindi nakaano doon, yung parang hindi pwede doon sa sakit mo. So kailangan i-general check up ka lahat-lahat. So na-detect nila na meron akong ang tawag niyan, yung diabetes. So hindi muna ako ang tawag niyan, yung operation ko, hindi muna ako naoperahan kasi nga may diabetes ako. So all we have to do daw na uminom muna ako ng insulin para bumaba yung blood sugar ko. So may binigay sila sa aking gamot na ininom ko muna, then after that naoperahan na ako. So, after ng operation ko, nag-maintenance na ako ng pang-diabetes. Kasi nga, I need daw na i-continue ang na para bumaba yung diabetes ko. So, only this year, yung kong Koreana, ang sabi niya sa akin, may offer daw siya sa akin kasi I look parang gloomy daw ako or whatsoever, sabi niya. Tapos nakikita niya ako sa YouTube, sabi niya sa akin, dapat masigla daw ako lagi. So, sabi niya sa akin, siya daw is ano daw siya ng ng hereditary na nila ng high blood pressure. So sabi niya sa akin, baka kung aanuhin mo itong product na to is yung sisigla ka kasi maraming vitamins ang nakaano dito, at saka hindi lang ito So this product guys, ito yon, mga vegetables siya, fruits na pinaghalo-halo. Tapos ang iniisip ko, kasi marami naman yung mga ganyan, mga health products na baka pare-pareho lang yan. Pero syempre dahil magkaibigan kami, trinay ko siya. Tapos ito naman sinabi ko sa aking kaibigan, dito naman sa aking beshi, sa aking best friend, shout out kay Miss Benny. Sinabi ko sa kanya na i-challenge ko ang sarili ko for 1 month, hindi muna ako iinom ng gamot para makita ko kung may resulta nga kung yung sa diabetes ko naman. So wala pang isang buwan, nagkaroon na ako ng tawag niyan, yung check up sa dugo, dahil ko na sa doktor ko na parang nakaano na siya na kailangan magpunta na ako para sa check up. So nagulat yung doktor sa akin dahil bumaba na ang blood sugar ko, pati yung cholesterol, lahat bumaba. I was very happy guys, and very kasi syempre yung natin, yung health natin is the best priority talaga, above anything, dahil natin yung karangyaan dyan kung yung health natin is very magsasacrifice, diba? So ito siya guys, is very popular na dito sa Korea, at saka this is made in Germany. Yun ang pagkakaalam ko. So hindi ko pa masyadong ito, pero I am very happy guys. Baka isa sa inyo is very interested at mayroon siyang high blood pressure or kasi marami siyang tawag dyan, yung nakaano na mga vitamins, mga vitamin C, vitamin B1, at saka guys, hindi lang vitamin B1, B12, B6, tsaka may niacin pa siya, at saka
very ano siya yung actually hindi ako nagpo-promote, nag-aano ako sa inyo para kung syempre makatulong din ako sa inyo kung sino man yung ano may problema. Syempre yung sakit na to is anywhere, everywhere. So inaano ko sa inyo na kung interesado kayo. Tsaka ano, ito siya guys is para to energize So para kung maano yung ano mo, yung katawan mo, yung parang laging nilalamig. So why don't you try this para magka-energy ka at saka mararamdaman mo yung init ng katawan. So eto siya, iniinom ko siya sa araw, parang energized drink. So, very effective naman siya guys. Kaya, yung mga sakit-sakit ko ng yung, ang tawag niyan, yung sa paa ko, yung paglalakad. Kasi, alam naman, very healthy tayo. Kaya, challenge ko rin ang sarili kong na after 3 months, iinumin ko siya. Kung may effect nga na ang tawag niyan na lose weight ako. And guys, I'm very happy kasi dito naman sa Korea is meron yearly check up sa mga mga citizen nila na 40 plus above na. Meron ng yearly check up na free dahil nga sa binabayaran naming health insurance. So nagpunta ako last Saturday para for general check-up at my God, talagang wala na akong diabetes. Guys, I'm very happy. Thanks be to God. Wala na akong diabetes. So, hindi na ako magme-maintenance ng diabetes. At saka wala akong normal. Everything is normal. And I'm very, very happy, guys. And thanks to God be the glory sa nangyayari sa akin. Kaya, guys, isi-share ko ito sa inyo. Ito, natural health food lang siya. Made in Germany at saka I don't know if nagpo-produce na rin dito sa Korea, but nowadays ang mga Koreano is very na dito. So ang ginawa ko guys, kumuha na ako ng 3 months kasi 3-month challenge ko kung tsaka gaganda talaga yung kutis nyo, gaganda pa yung nyo, yung health nyo, at saka maglulose weight pa kayo. So eto guys, for 3 months na juice, at saka eto naman, itong dalawang box good for 1 month siya guys. Ito health food, fit line siya, fit line para din pag fit ka, to make yourself fit. Kaya ang tawag dito fit line, tsaka healthy slimmer, ganon, at saka healthier. I am very happy guys. So kung interesado kayo guys, i-ano ko yung FB ko sa dyan sa baba ng aking i-message nyo lang ako, and I'm very glad to help you. And yung ang tawag niyan, I'm very excited talaga. Thanks be to God, and thank you for watching my video. I love you all. Kamsahamnida. Bye bye.